the dynamic councilor, Bacolod City, Councilor Israel Salanga. Israel, fondly called Ising, is the son of radio broadcaster Fred Salanga and government employee Jocelyn Salanga. He is also the younger sibling of Mark Salanga, former ABS-CBN reporter. First job ko, ako sa city. Sa border ko, sa Chicago. Nag-umplan ako daanas sa PESA. So, nakita ko ang staff lang ko tuod, ordinary lang ako empleyado. Pagkatapos nabiligan sa gobyerno through me. So, na-develop ko ang ako na in love ko sa public service. Kasi lang ko, hindi ba lang namin ang posisyon na yun para makapulig. So, nung ko sa posisyon, about there, I was 19. Pero nagka-inspire ko at pinag-ligan ng mga kabataan. Hindi na sa scholarship committee. So, dito siya nag-start. Kasi kiloy ko, nag-awal sa barangay. May ko, media. So, may public service ko sila. So, graduate service. Israel, still single, finished his high school education at Colegio de San Agustin, Bacolod. He graduated his college course at Bacolod City College. Very simple yung lives namin. Kasi, buhay ko mag-inilay na nagkakapagod sa isang nag-graduate ako sa college, sa school for the poor but certain student. So, very simple yung lifestyle. But even up to now, amo lang yung naliapan ng ako na wala pang atin ako. Okay, dito, buhay ko yung siniliman sa kanagalingon. Mahilig ko sa social media. Enjoy ko nga mag-post ang mga experiences ko, ma-enjoy man ang mga readers, followers. Very spiritual. Mga balik ko siguro because every day included the parents is prayer ko. So I'm siguro kind of son na pinanggaan din. Very supportive. Ang ako niya happiness, nakikita ko sila happy. In fact, a big part of my sweldo sa mga sa akin balay. Sa mga kapatbalay, sa Patria, sa Aloyana. So, siguro obedient na son. Whenever may mga invitation to speak, encourage ko ng mga young people to be obedient sa children. Mag-honor sila dito na. Tapos nakita ko price ko. Amo niya ang reward mo. Kung mataas-taas sa respeto sa dito na. Message to all the youth today that are listening to you? Damo challenges, especially ang new generation. Ang mga pinaka-worst generation is so. And tapos dapat i-consider na malapot ang handong ka. But first thing, dapat establish yung relation sa Diyos. Because amo nang kulangan sa kamuntahan sa po. Naka-depress kita, anxiety kita, because huwag ka pala sa tauban mo. Kung wala parents mo, wala ka friends, sa tauban mo. So dapat establish yung serious relationship with God. As a young people, start young. Para mas strong kung siya as you grow. Second, as I mentioned, obedience yung kung kanan. Padayin skill lang. Sino ka padayin skill natin. And lastly, you have to realize na mga kapudlayan na ganun sa buong is part of the process. Na you will never be able to make it kung hindi mo siya makita ka na. Because hindi mo appreciate ang success kung wala ka nag-agi sa kapudlayan.